Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo, Amen. sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Magandang umaga po sa inyong lahat. Mga kapatid, sa linggo pong ito ay ating sisimulan ang mga linggong nobena para sa ating pagdiriwang ng 500 taon ng Kristyanismo sa Pilipinas. Ang 500 taon ng misyon. Ang taon ng misyon, sa Kapampangan po ang kanyang tema, manatad kang kanuwanan, balayan, manatad kang kanuwanan, balayan ami panuwanan. Maghatid ka ng biyaya o bayan na pinagpala. Mga kapatid, naway sa pamamagitan nito, lalong mapalalim ang ating mismong pananampalataya sa Diyos at lalo tayong maging pinagpala, pagpalain ng Panginoon nang tayo maging pagpapala sa ating kapwa. Ialay po natin ang misang ito, parangal din sa kapistahan ng Nuestra Señora de la Saleta. Ialay natin ang misang ito bilang pagpapasalamat ni Almario at Sol Ramirez, Elsie Cruz at Emmanuel, Linda Pajardo, 10 ng kanyang pamilya. Pagpapasalamat sa kapanganakan ni Celi Buco, Christine Joyce Infanta, para po sa Special Intentions and Prime Group, Mayor June and Jende Tanco, Karen Miranda Chan, Dain Tambeltran, Kikinera Bautista, Marites de la Cruz, Orlando de la Cruz, Christian Carmela, Catrina Valido, Maricor Macaruba, Dr. William Lim, Dr. Anglito Medina, Dr. Guillermo Barroa, Dr. Alvin Badatbat, para po sa ating mga medical frontliners, lalong-lalo na po ang mga lumalaban sa COVID virus sa mga ospital, mga doctor, nurses, medical staff. Para sa Special Intentions Sister Daisy Diaz, Cavite Sisters of Cypress, California. Special Intentions, Susan Alcazar, Tony at Bel Reyes. Para sa Special Intentions ni Governor Dennis Pineda, Vice Governor Lilia Pineda, 10 ng kanilang pamilya, BM Ton Torres. Para sa kagalingan po ni Maria Elena Bailon, Juanito Gonzales, Father Cito Sison. At para sa kaluwalhatian ng kaluluwa, ina Perlita, Felixberto, Felipe, Rolando, Donata, Severino, Melencio, Eli, Paurino, George, Oscar, Brigido, Reynaldo, at Marieta. Mga kapatid, para po tayo maging marapat na umarap sa banal na piging, ating pong pagnilayan, pagsisihan, ang ating mga nagawang pagkakasala sa Diyos at sa ating kapwa.
Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, itinakda mo ang lahat ng mga utos mo ay mauwi sa pag-ibig sa iyo at sa kapwa-tao. Ipagkaloob mong sa pagtalima namin sa mga ito, kami pagindapatin mong sumapit sa buhay na walang katapusan sa pamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa Aklat ng Karunungan. Sinabi ng mga masasamang tao, tambangan natin ang mga taong matuwid, pagkat hadlang sila sa ating mga balak. Ipinamumukha nila sa atin ang pagsuway sa kautusan, at sinasabing tayo'y nagkasala laban sa kaugalian. Tingnan natin kung ang salita nila'y magkakatotoo. Kung ano ang mangyayari sa kanila pagkamatay nila. Kung ang mga matuwid ay anak nga ng Diyos, sila ay tutulungan niya at ililigtas sa mga kaaway. Subukin natin silang dustain at pahirapan upang malaman natin kung hanggang saan ang kanilang kagandahang asal, at kung hanggang kailan sila makatatagal. Subukin nating ibingit sila sa kamatayan. Yamang ang sabi nila ay iingatan sila ng Diyos. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ang Diyos ang siyang tumutulong at sa akin nagtatanggol. Ang Diyos ang siyang tumutulong at sa akin nagtatanggol. Makapangyarihang Diyos, ako ay iligtas. Ipagsanggalang mo niyong iyong lakas. Dinggin mo, O Diyos, itong iyong anak. Sa aking dalangin ngayoy binibigkas. Ang Diyos ang siyang tumutulong at sa akin nagtatanggol. Ang nagmamataas ay laban sa akin. Hangad ang malupit, ang ako'y patayin. Sila'y mga taong ang Diyos ay di pansin. Ang Diyos ang siyang tumutulong at sa akin nagtatanggol. Batid ko ang Diyos ang aking katulong. Tagapagsanggalang ko ang Panginoon. Buong galak naman akong maghahandog ng pasasalamat sa Panginoong Diyos, dahilan sa kanyang mabuting kaloob. Ang Diyos ang siyang tumutulong at sa akin nagtatanggol. Pagbasa mula sa sulat ni Apostol Santiago. Mga kapatid, saan man naghahari ang inggit at makasariling hangarin, maghahari din doon ang kaguluhan at lahat ng uri ng masamang gawa. Ngunit ang may karunungan mula sa Diyos, una sa lahat ay may malinis na pamumuhay. Siya'y maibigin sa kapayapaan, mahinahon, mapagbigay, mahabagin at masipag sa paggawa ng mabuti. Hindi natatangi at hindi nagkukunwari. At namumunga ng katwiran ang binhi ng kapayapaang inihahasik ng taong maibigin sa kapayapaan. Ano ang pinagmumula ng inyong alitan at paglalaban-laban? Hindi ba't ang masasamang nasa na namumugad sa kalooban ng bawat isa sa inyo at pawang naglalaban-laban? Mayroon kayong pinakamimithi, ngunit hindi ninyo makamtan. Kaya't papatay kayo kung kailangan. Mapasa inyo lamang ito. Dahil sa inyong pag-iimbot sa mga bagay na hindi inyo, kayo nagkakagalit at naglalaban-laban. Hindi ninyo nakakamtan ang inyong minimithi, sapagkat hindi kayo humihingi sa Diyos. At humingi man kayo, wala rin kayong natatanggap,
sapagkat masama ang inyong layunin. Humihingi kayo upang gamitin sa kalayawan ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magsitayo po ang lahat. Hallelujah, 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 Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahon iyon, si Jesus at ang kanyang mga alagad ay nagdaan sa Galilea. Ayaw ni Jesus na malaman ito ng mga tao sapagkat tinuruan niya ang kanyang mga alagad. Sabi niya, ang anak ng tao ay pagkakanulo at papatayin, ngunit muling mabubuhay sa ikatlong araw. Hindi nila maunawaan ang sinabi niya, ngunit natatakot naman silang magtanong sa kanya. At dumating sila sa Capernaum. Nang sila'y nasa bahay na, tinanong ni Jesus ang kanyang mga alagad, ano bang pinagtatalunan ninyo sa daan? Hindi sila kumibo, sapagkat ang pinagtatalunan nila ay kung sino sa kanila ang pinakadakila. Naupo si Jesus at tinawag ang 12 at sinabi, ang sino mang nagnanais maging una ay dapat maging huli sa lahat at maging lingkod ng lahat. Tinawag niya ang isang maliit na bata at pinatayo sa harapan nila. Pagkatapos kinalong niya ito at sinabi, ang sino mang tumanggap sa isang maliit na batang tulad nito, alang-alang sa akin ay tumatanggap sa akin. At sino mang tumatanggap sa akin, hindi ako ang kanyang tinatanggap, kundi ang nagsugo sa akin. Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ay bakit papatay-patay tayo? Magandang umaga po sa inyong lahat. Ayan. Gusto nyo pong magising. Opo, malamig dahil umuulan. Magising. Magsitayo nga tayo. Magsitayo. Asan si JM? JM, halika nga JM, dine. JM. Asan si Ma'am Telma? Wala si Ma'am Telma, no? Tuturuan ko po kayong sumayaw. 1, 2, 3, no? Lahat tayo. 1, 2, 3. Okay. Okay. 4. Okay. 1, 2, 3, 4. Again. 1, 2, 3, 4. Pati yung tiyan dapat gumagalaw. JM. 1, 2, 3, 4. Already, magic. Para po tayo magising. Katagal. Asan ba yan? Ay, sandali. Ako na lang. Ako na lang. Sandali. Sa Jollibee, bida ang saya. Dito lahat ay idol, dito lahat bida, pinagsama.
Ang saya at sarap, sige na, sayaw na. Labas taas ang ngipin, sumasayaw sa tuwa. Hindi na napiling kapag kita ang saya. Di na tayo inisado, delicious ang tawa. Sa Jollibee na tayo, delicious sa saya. Sa Jollibee na tayo, wala nang iba. Sa Jollibee, kita ang saya. Di na tayo inisado, delicious. First time ko pong, oy, ikat mo yun. Magumpalitaw sa live. Upo na, gusto nyo pa? Ba't di pa kayo umuupo? Gusto nyo pa? Hoy, hiningal ako doon. First time ko pong gawin yun. No? Huwag nyo akong ipagkalat. Okay. Anyway, sa Jollibee, bidaang. Baka naman, after nito, may pa-Jollibee sa inyo. Okay. Anyway, ngayon po, madalas, yun yung sinasabi ng mga bata, ng mga kabataan. Bida ang saya. Bida ang saya. Lalong-lalo na kapag meron silang nakikitang nagbibida-bida. Pakitingnan nyo nga po yung katabi nyo. Mukha bang nagbibida-bida yan? O mukhang Jollibee yan? O kamukha ni Jollibee? Na po, dumarating sa buhay natin, may mga tao, o tayo mismo kung minsan, tayo'y nagbibida-bida. Bida ang saya sa atin. Bida o masaya ang bida sa atin. Nagbibida-bida. Bakit? Kasi gusto nating mapansin ng iba. Kasi gusto natin makilala ng iba. Kasi gusto nating makita ng iba. Kasi gusto nating maging dakila sa iba. Gusto natin maging bida. Sa Ebanghelyo po natin, ito yung pinag-aawayan ng mga apostol. Ito yung pinagbubulungan nila. Sabi po ng Ebanghelyo, sabi po ni San Marcos sa Ebanghelyo, nang sila'y nasa bahay na, habang sila, hindi sila makapagtanaw. Nung sila'y nasa bahay nila, tinanong sila ni Jesus kung ano ang pinagtatalunan nila sa daan. Hindi na sila kumibo. Bakit? Kasi ang pinagtatalunan nila ay kung sino ang pinakadakila sa kanila. Nakakatawa po, no? Pinagtatalunan nila kung sino ang pinakadakila. Pinagtatalunan siguro kung sino ang pinakamagaling. Pinagtatalunan siguro kung sino yung pinakamarunong. Pinagtatalunan siguro kung sino ang pinakamayaman. Pinagtatalunan siguro kung sino ang mas malapit, pinakamalapit sa Panginoon. Pinagtatalunan siguro kung sino ang magaling mangaral at sino ang maraming napagaling sa kanila. Pero sa pagsunod sa Panginoon, hindi po pinagtatalunan o hindi po pinag-uusapan kung sino ang dakila, kung sino ang pinakadakila, kung sino ang pinakamagaling, kung sino ang pinakamaraming nagawa. Sa harapan ng Panginoon, ang pinag-uusapan ay kung sino ang nahuhuli. Kasi kung sino ang nahuhuli, ang siyang pinakadakila. Kung sino ang naglilingkod, siya ang namumuno. Kung sino ang nahuhuli, ay siyang nauuna. Kung sino ang nagpapakumbaba, ay siyang tinataas. Yun ang dakila sa harapan ng Panginoon. And it is a fitting reminder for us, isang paalala sa atin, lalo na ngayon sa panahon natin, na tinitignan natin ang bawat isa sa kadakilaan ng pera, kayamanan, sa kadakilaan ng kapangyarihan, impluensya, sa kadakilaan ngayon sa Facebook ng kasikatan. Kapag sikat ka sa social media, kapag marami kang followers, ikaw ay dakila? Hindi.
Saan ang pagkadakila? Ito'y sa taos-pusong, mapagpakumbabang paglilingkod sa Panginoon at sa ating kapwa-tao. Amen. Bakit ba? Saan nanggagaling ang ating pagnanais at pagnanasa? Anong ginagawa sa atin ng ating pagnanasa para maging dakila? Yun nga, nagtatalo sila. Sila mismo magkakasama. Sila mismo magkakaibigan. Sila mismo magkakapatid. Pero nagtatalo sila kung sino ang dakila sa kanila. Di po ba ganito rin ang karanasan natin? Kung minsan kahit magkakapatid, sa barangay, o sa prok, o kaya sa sityo, o kaya sa mismong pamilya, na kung saan kahit magkakapatid ay nagpapataasan. Kahit magkakapatid ay inaano nila kung sino ang dakila, sino ang mas mayaman, sino yung mas magaling, sino yung mas marunong, sino yung mas makapangyarihan sa kanila, sino yung mas mataas ang kalagayan sa kanila. Di po ba nangyayari ito sa atin? Kaya nga po, anong sinasabi ng ating mga pagbasa? Sabi po sa atin ni Santiago, mga kapatid, saan man nagahari ang inggit at makasariling hangarin. Bakit tayo naiinggit? Bakit tayo may makasariling hangarin? Bakit inggit na inggit ka? Kasi nga, ang pinag-uusapan dito ay ang pagiging pinakadakila. Saan man naghahari ang inggit at makasariling hangarin, naghahari doon ang kaguluhan at lahat ng uri ng masasamang gawa. Kung hindi tayo titigil sa ating mismong pagnanais o pagtingin kung sino ang pinakadakila sa atin, patuloy na maghahari ang kaguluhan at iba't ibang uri ng kasamaan sa atin. Di po ba ganito rin ang sagyera? Sabi nga ng unang pagbasa, ganito po ang sagyera. Bakit nagigirahan ang mga bansa? O ang mga tao? O ang mga lahi? Bakit? Kasi they were contesting and they were searching for who is great. They were contesting for who is great among them. Kung sino ang pinakadakila sa kanila, kinokontest nila. Pinapatunayan sa bawat isa na ako'y makapangyarihan, ako'y mapuwersa, ako'y malakas. Kaya nung nangyayari, nagigirahan sila. Di po ba ganun din pag may awayan, sigawan, suntukan, gantihan? Bakit nagkagantihan? Kasi pinapakita kung sino yung matapang. Pinapakita kung sino yung dakila. Ipinapakita kung sino yung malakas. Sino yung makapangyarihan. Sino ang dakila. Kaya tayo ay nagugulo. Sabi niya, ngunit ang may karunungang mula sa Diyos, una sa lahat ay may malinis na pamumuhay. Siya'y maibigin sa kapayapaan, mahinaon, mapagbigay, mahabagin, at masipag sa paggawa ng mabuti, hindi nagtatangi at hindi nagkukunwari, at namumunga ng katuwiran ang binhi ng kapayapaan na hinahasik ng taong maibigin sa kapayapaan. Hinahasik ng taong maibigin sa kapayapaan. May ibang tao gusto nila gulo. May ibang tao gusto nila lagi away. Palaaway sila. Bakit? Kasi they were so insecure na naghahanap sila o gusto nila na sila ang dakila, kaya nagiging insecure sila. May mga taong palaaway. Konting bagay ginagawang issue.
Kasi gusto nila na sila ay mapansin. Kasi gusto nila na sila lang ang napapansin. Kasi gusto nila na sila lang, inggit na inggit sila. Gusto nila na sila lang ang dakila. Pero nung sabi ng Panginoon, tinawag niya isang bata, maliit na bata. Isang batang walang puwersa. Isang batang umaasa lang sa magulang. Isang batang mahina. Isang batang mababa. Isang bata sa tingin ng karamihan sa panahon ng Panginoon ay walang halaga. Sabi niya, kung hindi kayo magiging katulad ng batang ito, hindi kayo magiging dakila. Hindi kayo makakasunod sa akin. Sino mang tumatanggap sa batang ito, ay tumatanggap sa akin. Sino mang tumatanggap sa akin, ay tumatanggap sa aking amang nasa langit. Mga kapatid, ang pinag-uusapan sa buhay, ang importante sa buhay, ay hindi kung sino ang marunong, sino ang makapangyarihan, sino ang marunong sumagot, sino ang mayaman, kundi ang mahalaga sa buhay ay kung sino ang mapagpakumbaba, kung sino ang gumagawa ng mabuti sa kanyang kapwa. Hindi pinag-uusapan kung sino ang bida-bida. Ang daming bida-bida at gustong maging bida sa atin. Ang pinag-uusapan sa buhay ay kung sino ang may kababaang loob. Sino ang gustong magpahuli at maglingkod. Sino ang gustong kumalimot sa sarili at magbigay ng sarili sa kanyang kapwa. Dahil ito ang tunay na pagsunod kay Kristo. Dahil ito ay ang tunay na pagyakap sa Panginoon. Hindi para maging bida, hindi para maging dakila sa lahat, kundi para maging tagapagsilbi, tagapaglingkod ng bawat isa. Kundi para magpakumbaba, para ang Diyos mismo ang siyang magtaas sa atin. Si Jesus mismo, ang Diyos mismo, ang siyang kumilala sa atin. Mula sa ating kapakumbabaan, tayo ay itataas ng Panginoon. Kaya nga po, sa mga nagbabalak na magbida-bida, tandaan natin, kung sino ang huli, ay siyang nauuna. Kung sino ang naglilingkod, ang siyang mamumuno. Kung sino ang mapagpakumbaba, ang siyang itataas. Katulad ng isang maliit na bata sa harapan ng Panginoon. Amen? Amen. Ngayon po, lagi pag may post po ako sa Facebook, lagi ko sinasabi, be happy, do good, live faith. Be happy, do good, live faith. Maging masaya, gumawa ng mabuti, isa buhay ang pananampalataya. Di po ba yun din yung tawag sa atin ng Panginoon? Maging masaya. Maging masaya. Huwag lang magbida-bida. Kasi kung tayo'y nagbibida-bida, gusto natin tayo bida, anong nangyayari? Tayo magiging mainggitin sa iba. Kasi gusto natin, tayo lang. Do good. Gumawa ng mabuti. Maglingkod ng may kapakumbabaan at may kabutihang loob sa ating kapwa. Live faith. Buhayin natin ang ating pananampalataya. Isabuhay ang ating pananampalataya. Hindi lang sa salita, kundi sa gawa. Amen? Bida ang
kay, kay Heso Kristo, bidaang. Ay, ba't kalungkot nyo? Gusto nyo sumayaw muli? Kay Heso Kristo, bidaang. Amen? Amen. Sumasampalataya ako sa Diyos, amang makapangyarihan sa lahat, hindi gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya naman ako kay Kristo, ang isang anak ng Diyos, Panginoon natin lahat. Nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo. Pinanganak ng Santa Maria Birhen. Pinapagkasakit ni Poncio Pilato. Pinako sa krus na matay inilibing. Nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao. Nung may 3 araw na buhay na maguli. Umakyat sa langit. Naluluklok sa kanan ng Diyos ang mga makapangyarihan sa lahat. Doon magmumula at paririto at hukom sa nabubuhay at namatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo. Sa banal na simbahang Katolika, Sa pagkabuhay na muli ng mga tayo na tao at sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, dinggin mo po ang iyong bayan. Panginoon, dinggin mo po ang iyong bayan. Gabayan nawa ng Santo Papa, mga obispo, mga pari, mga relihiyoso at relihiyosa, ang simbahan tungo sa kaganapan ng kaharian ng Diyos dito sa mundo, sa pamamagitan ng tapat at banal na pamumuhay. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Maging instrumento nawa ng paghihilom ang mga pinuno ng ating bansa. Sikapin nawa nilang masugpo ang mga huwad na balitang nagdudulot ng pagkakawatak-watak sa ating bansa. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Pagkalooban nawa ng Diyos ng lakas at mabuting kalusugan ang mga frontliners na patuloy na lumalaban sa COVID-19 upang maagapan ang pagkalat nito at mawakasan na ng tuluyan ang pandemya. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Pagalingin mo nawa, Ama, ang mga kapatid naming may karamdaman, pisikal man o emosyonal. Makahanap nawa sila ng pag-asa sa aming pagdalangin at pagkalinga sa kanila. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Mapatawad nawa ng Diyos ang mga kasalanan ng mga kapatid naming pumanaw upang masilayan nila ang paraisong ipinangako ni Jesus, kung saan mararanasan ang walang hanggang kapayapaan. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Sa katahimikan ng ating puso at kalooban, natin pong hilingin ang ating sariling kahilingan. Panginoon, nandirito po ang aming mga panalangin ng kahilingan ng aming mga puso. Naway sa pamamagitan ng mga ito ay tunay naming madama ang iyong paglingap at maging dakila sa inyong harapan. Sa ngalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen.
Manalangin kayo mga kapatid na nagkari maging kalugod-lugod sa Panginoong ating Diyos. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, maawain mong kalugdan ng mga alay ng iyong sambayanan upang ang pinapahayag namin ng may pananampalatayang matibay ay aming tanggapin sa banal na pakikinabang sa pamagitan ng Jesucristo kasama ng Espiritu Santo Diyos, magpa sa walang hanggan. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin niyo Itaas niyo rin. yung puso't diwa. Tinaas na namin sa Pasalamatan Panginoon. natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ang marapat niyo kay aming pasalamatan. Nasa iyo ang aming buhay, pagkilos at pag-iral. Sa pamumuhay namin araw-araw, tinatamasa namin ang iyong pagmamahal. Sa pag-ibig mong ipinunlasang katauhan ng Espiritu Santo, yung unang aning bigay ng anak mong naglagak sa amin ang katiyakang nakalaang mabuhay kami sa piling mo kailanman. Kaya kaisa ng mga anghel nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Ama naming banal, ikaw bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamagitan ng Espiritu, gayon pong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog ay nawa kanyang tinapay. Pinasalamatan kanya at pinuri, pinaghati niyon. Inabot sa kanyang mga alagad at ang wika, tanggapin niyong lahat ito at kanin ito ang aking katawan na mayahandog para sa inyo. Gayun din naman matapos ang hapunan, hinawakan niyang kalis, uli kanyang pinasalamatan. Inabot yon sa kanyang mga alagad at ang wika, tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, dugo ng bago at walang hanggang tipan. Ibubuhos para sa inyo at para sa tanan, para sa pagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyong lahat ito bilang pag-alaala sa akin. Mysterium Fidei. Ama, ginagawa namin ngayon pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tinaalay namin sa iyo, tinapay nagbibigay buhay at ang kalis nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami yung minarapat tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Kami magsalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo yung mapuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang isimbahang laganap sa buong daigdig at pususin mo po kami sa pag-ibig kay San Francisco na aming Papa, ni Florentino na aming Arsobispo, ni Aposeto na aming Obispo Emerito at ng Tanang Kaparian at na lahat ng manak mong tinipon mo ngayon sa harapan ng iyong piging. Alalahanin mo rin ang aming mga kapatid na nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din naman ang lahat ng mga pumanaw.
Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan at pagdapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birheng Maria, Ina ng Diyos, at ina naming lahat, kaysa ni San Jose, ang kanyang esposo, kaysa ng mga apostol at ng tanang mga banal, na buhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa na ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamagitan ng iyon ng aming Panginoong Jesucristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kaniya, ang lahat ng parangal at papuri sa iyo, Diyos amang makapangyarihan sa lahat, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Bilang isang pamilya, tayo po'y dumulog sa Ama nating nasa langit. Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang kapayapaan ang binibigay ko sa inyo. Tungayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang pagkakasala. Pagkalooban mo ng kapayapaan, pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasa walang hanggan. Amen. Kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Magbigayan po tayo ng kapayapaan sa bawat isa. Peace. Peace. Peace be with you.
Mga kapatid, ito si Kristo, ang kordero ng Diyos na mapagmahal sa atin. Ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Mapalad tayong tumatanggap sa kanyang banal na piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Espiritual na pakikinabang. Aking Jesus, nananalig akong ikaw ay nananahan sa pinakabanal na sakramento. Mahal kita ng higit sa lahat ng bagay at nais kong tanggapin ka sa aking kaluluwa. Subalit sa sandaling ito, hindi kita matatanggap sa banal na komunyon. Naway tanggapin kita ng espiritual sa aking pagnanais na ito at pumasok ka sa aking puso. Niyayakap kita na parang naririto ka na sa akin at pinagkakaisa ko ang aking sarili sa iyo. Huwag mong hayaang ako ay mawalay sa iyo. Amen. Ang katawan ni Kristo. Amen.
Vacatio Emperata para sa proteksyon laban sa COVID-19. Mahabagin at mapagmahal na Ama, nagsusumamo kami sa iyo upang hilingin ang iyong patnubay laban sa COVID-19 na nagpapahirap sa marami at kumitil na ng mga buhay. Tunghayan mo kami ng may pagmamahal at ipag-adya kami ng iyong mapaghilom na kamay mula sa takot sa kamatayan at karamdaman. Itaguyod mo kami sa pag-asa at patatagin sa pananampalataya. Gabayan mo ang mga dalubhasang naatasan na tumuklas na mga lunas at paraan upang ihinto ang paglaganap nito. Nagpapasalamat kami sa mga bakunang naisulong sa patnubay ng iyong mga kamay. Pagpalain mo ang aming pagsisikap na mawakasan ng mga bakuna ang pandemya sa aming bayan. Patnubayan mo ang mga lumilingap sa may sakit upang ang kanilang pagkalinga ay malaki pa ng husay at malasakit. Pagkalooban mo sila ng kalusugan sa isip at katawan, katatagan sa kanilang paninindigang maglingkod, at ipagsanggalang sa karamdaman. Itinataas namin ang mga nagdurusa, makamtamnawa nila ang mabuting kalusugan. Lingapin mo rin ang mga kumakalinga sa kanila. Pagkamitin mo ng kapayapaang walang hanggan ang mga pumanaw na. Pagkalooban mo kami ng biyaya na magtulong-tulong tungo sa ikabubuti ng lahat. Pukawin sa amin ang pagmamalasakit sa mga nangangailangan. Sa pagdamay at malasakit namin sa bawat isa, malampasan nawa namin ang krisis na ito at lumago sa kabanalan at pagbabalik loob sa iyo. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo na nabubuhay at naghaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Dumudulog kami sa iyong patnubay, mahal na Ina ng Diyos. Pakinggan mo ang aming mga kahilingan sa aming pangangailangan at ipagadya mo kami sa lahat ng kasamaan. Maluwalhati at pinagpalang Birhen. Amen. Panalangin para sa taon ng misyon. Pinupuri at pinaparangalan ka namin, sinasamba at pinapasalamatan ka namin, Panginoon at Diyos namin, Ama naming mapagmahal at mabuti, dahil sa dakilang mga bagay na ginawa mo sa amin, lalo na ang biyaya ng pananampalataya na aming tinanggap bilang regalo, 500 taon na ang nakalilipas. Ipinapanalangin namin hanggat naganap kaming mahubog sa pananampalataya. Panginoon, gaya ng mga apostol, ng iyong mga apostol, kami nagsusumamo. Panginoon, dagdagan mo ang aming pananampalataya. Ang aming mabuting gawa, ang mabuting gawa na sinimulan mo sa amin ay dalhin mo sa kaganapan. Maging ganap sana ang pananampalataya namin sa sangkap ng aming buhay. Pag-aralin at malaman na lalo ang aming pananampalataya at lalo namin itong mahalin. Ipagdiwang namin sana lalo ang aming pananampalataya na may sa aming pagsimba at liturhiya, sa aming pagsamba sa iyo, para lalo naming makasama sa banal na misteryo, sa mga banal na misteryo. Makapamuhay sana kaming lalo ayon sa aming pananampalataya, lalo na para lalo ka naming makawangis sa pag-iisip, sa pag-uugali at sa aming mga gawain. Makapanalangin sana kami lalo na
para lalo kaming mapalapit sa iyo. Maging mabuti sana ang aming pakikitungo sa bawat isa na anib ng aming komunidad, ng aming parokya, ng aming simbahan at ng aming lipunan. Magising sana kami at maisabuhay ang diwa ng ministeryo, misyonerong disipulo ng aming Panginoon. Inihiling namin ito sa pamagitan ni Jesucristo. Amen. Santo Cristo del Perdón y Caridad, kahabagan mo kami. Virgen de los Remedios, Panalangin mo kami. San Jose, Panalangin mo kami. Beato Pedro Zuniga, Panalangin mo kami. ina namin pintakasing Nuestra Señora de la Merced. Panalangin mo kami. Pagsitayo po lahat. Mamaya po ay ang panglimang araw ng ating pagnanobena parangal sa ating mahal na ina, Nuestra Señora de la Merced. Alas 5:30 ng hapon, pamumunuan po ni Father Norman Arce, Cura Paroko ng St. Jude Tadeus Parish sa San Fernando. Ang mga mag-aalay po mamaya ay pangunahan ng ating mga kapatid sa Bisal Santo Niño. Sa piyesta po natin, ang misa po natin ay alas 12 ng madaling araw, alas 5, alas 6:30, alas 8, alas 9:30 ng umaga. Ang binyag po ay alas 11 ng umaga. Sa misang hapon po ay alas 3, alas 4:30, alas 6, at alas 8 ng gabi, ang huling misa. Muli po, ang mga misa po sa kapistahan sa Biyernes, Setyembre 24, kapistahan ng ating mahal na Nuestra Señora de la Merced. Ang mga misa ay alas 12 ng hating gabi, alas 5, alas 6:30, alas 8, alas 9:30 ng umaga. Ang binyag po ay alas 11 ng umaga. Ang misang hapon po ay alas 3 at alas 4:30 ng hapon. Sa gabi po ay alas 6 at alas 8 ng gabi ang ating huling misa. Panawagan po, Jeric Bautista, taga-Bahay Pare na Ismay kasal kay Jennifer Rivera, taga Malolos. Petsa ng kasal January 23, 2022, Our Lady of Mount Carmel Parish, Sabang. Anthony Robert Ayeng sa Bisal San Pablo, Eva Tolentino, Cotabato, October 20, 2021, Santo Niño Santa Teresita del Niño Jesus Parish, Milang, Cotabato. Kung meron po kayong kalangsagabal sa ating sa kasal, ay makialam po sa ating opisina. Gaya po ng ginawa natin last year, dahil po baka po mag-lockdown tayo at baka bawal po ang pagbisita sa mga panahon na ito. Meron po tayong extended EO 17 ng ating gobernador Dennis Pineda. Bawal po ang makipamista muna, no po? Kaya tayo po ay yung iba po sa atin ay magluluto ng konti pang pamilya lamang. Gaya po ng nakagawian natin noong last year, nasimulan po natin, meron po tayong mga deboto nang galing sa ibang lugar. Kung maaari po, katulad na ginawa natin last year, yung gusto pong magbigay ng ulam, at kami na po ang bahalang magpak at ipamimigay po natin yun pagkatapos ng misa. Kung nagluto po kayo, naghanda kayo ng asado o ng menudo, pakidagdagan po ng konti, yung konti, mga 5 palanggana, ibigay nyo po, pakibigay po sa simbahan. At kami na po ang bahalang magbigay. Last year po, marami po ang nakinabang sa mga nagsimba. Bawat nagsisimba po ay binibigyan po natin ng pagkain na nagdedoboto sa ating mahal na ina. Yung gusto lang pong magbigay ng ulam nila sa pampiesta na iluluto, ay welcome na welcome po tayo. Makialam po tayo sa ating mga pastoral council. Salamat po. Assignment po natin, yung
assignment po natin sa mga bata o sa mga senior citizen, ibilin niyo po sila ng Jollibee. Ilibre nyo sa Jollibee. Amen? Salamat po. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kami pinapagsalo mo sa banal na pakikinabang ay patuloy mong kaawaan at tulungan upang aming tinanggap ay siya nawang umiral sa pamumuhay namin sa araw-araw, bunga ng iyong pagtubos sa aming pinagdiriwang sa pamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo. Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Salve Regina. Nobis poso exiliumos tende. Pia, dulce. Nuestra Señora de la Salet, Panalangin mo kami. sumainyo ang Panginoon. At sumainyo Pagpalain rin. kayo ng makapangyarihang Diyos at inyong mga pamilya, Ama, Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Pamisa natin na ialay na humayo kayo, taglay ang pag-ibig at kadakilaan ng Diyos. Salamat sa Magandang Diyos. umaga po sa inyo lahat. Have a blessed Sunday. God bless you. Mag-ingat po kayo sa pag-uwi. Maulan. God bless you po. Viva Nuestra!